Guys, konting update para kay Blacky, ano? So, para saan to? Ito pong update para kay Blacky. Ay. Siguro hindi lang kaya ako ang naka-experience nito. Nangyari sa battery terminal ninyo. Naputol siya. Mapapansin nyo, naputol yung terminal. Battery terminal. Parang ito. Mangangamba maputol na rin to, sigurado. So, palitan na rin natin yan. So, talagang wala. Putol na siya. So, yun ang update sa kanya. So far, hindi pa kami nakakatakbo dahil ngayon pa lang umaraw. So, ang kailangan natin dyan ay terminal. May mga nabibili nito sa auto supplies. Talagang 10 piso, guys. Yun, may nanginginig po at gutom na daw po siya, nanginginig daw po siya. Ayaw mag-focus ng camera. So ito yung mga i-terminal na tinatawag. May sizes to, yung bilog niya. Okay, number 8, yung pinakagitna para sa number 8 na tornilyo, no? Mapapansin nyo, hindi siya ganun kanipis, makapal siya. Para talaga yan sa mga ginagamit sa body ground ng sasakyan. So pwede rin siyang gamitin as terminal ng polo ng baterya ng motor. Kung mapapansin nyo, open pa yung mga crimping yan. Kayo ang mag-iipit niyan using itong side na to ng mga plies nyo o kahit anong long nose o pliers, cutter, lahat yan, meron yan. Itong side na yan, yan ang gagamitin nyo dyan. So first, tatanggalin natin itong luma, which is palagay ko medyo may kahirapan tanggalin dahil ano rin siya makapal, pero kaya natin yan. Subukan natin buksan to, no? Kukuha muna tayo ng tamang gamit para sa kanya.